Random English trivia na walang nagtanong pero gusto ko i-share. Na-encounter niyo na ba ang salitang naive pero merong dalawang dot sa I? Ang tawag din sa dalawang tuldok na yon ay diaeresis. Ang diaeresis ay ginagamit kapag dalawang magkasunod na vowel ang nakikita natin sa isang salita, pero yung pangalawang vowel ay pinopronounce pa rin. Kagaya ng naive. Hindi siya naive, pero it's naive. Dahil meron siyang diaeresis sa taas ng I, ibig sabihin, pinopronounce din natin yung I as an individual letter. Pero isa na tong lumang practice. Hindi na natin madalas nakikita ang diaeresis sa taas ng naive or sa taas ng I sa naive. Ano pang ibang mga salita ang gumagamit ng diaeresis? Dati, ang salitang cooperate, ang second O ay may diaeresis. Pero syempre, dahil luma na nga yun, ngayon wala na. Hindi siya ginagamit.